Hi guys, so samahan niyo ako ngayon. Get ready with me with Horrify filter. So yun, ito try natin yun. Nakita ko lang yun sa TikTok. So yun guys, madilim. Hayaan nyo na yan. So yan, try natin yun. So yan, let's go. So yan, uy, wala pa. Wala na guys. Wala pa, hindi. O sige na, ganyan na. Hayaan na natin siya. So, yun guys. Wala na, wala pa, napipikon. Guys, bare face po yan. Opo, wala pa akong kahit ano sa mukha. Mag-makeup tayo. So, wala na. Ngayon pa lang, bagsak na guys. Paano tayo makakapag-makeup niyan? Kung ganyan itsura natin. So yun guys. Mag-makeup tayo, pero kapag ayoko na. Say guys. Wala pa hindi pa ako nakakapagsimula. Hindi pa ako ang hirap. Kalma. So yun, wag nyo kasing i-trigger yung pinagpapawisan na ako. So, yan guys. Wala pa. Gagamit ako nitong cream. Ito yung cream ko guys. Ayan siya. Facial cream ko to. Hindi ko alam, basta ito yung ang mangyayari, kapag na-trigger ko yung face na yon, doon na tayo mag-stop, mag-makeup kasi meron akong pupuntahan ngayon. Meron pa akong pupuntahan ngayon, kaya gagawin natin tong challenge na to. Kung ano yung matapos natin na looks, yun po yung looks na ilalabas ko. Yun yung looks ko paglabas ko mamaya. Kaya wag natin siyang wala pa. Ang laki kasi ang bunganga ko. So yun guys, maglagay na po tayo nitong cream dyan sa ating wala pa sa aking mukha. Guys, dadayain ko na dadayain ko na muna kayo guys dito sa cream natin. Naiinis na ako. Okay na. Hindi ko pa nga nabiblog. Wala akong ginagawa. Anong ginagawa mo? Kita yung pawis ko. So, yan guys. Nakapaglagay na ako ng cream. Alam niyo na yan. Ano siya? Maputi siya sa mukha. Kaya para pumantay,
Tignan nyo yung leg nyo. Pero hindi ko nilagyan sa akin. Hindi ko nilagyan sa akin. Sa akin, guys. Hindi ko na... Pero ginagamit ko. Ginagamit ko yan. Ginagamit ko din to sa... body ko. Yan guys, madadaya ko na talaga kayo. Hindi natin yun ano? Game. Hindi natin yun nakakaya guys. Hindi naman pwedeng na ganito lang tayo lalabas. Cream lang. Kaya, yan. Next natin is, hindi po ako marunong mag-makeup. Pero, para sa challenge na to, unahin natin yung brows natin. Brows. Yan. Guys, kailangan ko ng salamin. Ano kong ginagawa? Ano? Ba't ganyan ka na? Wala kong ginagawa. Itong filter na to ang madaya. Ang daya ka. Ganun. Oh! Dahil naiinis na ako sa yung filter ka. So yun guys. Hindi ko na siya lalagyan itong yung brown. Yung gel lang. Gel lang po yung nalagyan natin. So, may po is from Focallure. Kalma ka lang. Huwag niyang i-trigger kasi. Kaya nag-trigger. Wait lang. Wait. Maglalagay muna ako nito guys ng sa lipi ko na serum. Serum pang moisturize. Wala na siyang laman. Guys, bigay naman. Wala nang laman yung guys, wala nang laman yung serum ko. Hindi na. Nakakainis. Sirang-sira na talaga yung challenge natin. Ano nang gagawin ko? Hindi nga ako tumatawa. Ubus na kasi dyan guys. Ubus na. So yun guys, next natin is, ano bang next? Hindi nga pala ako masyadong naglalagay na sa mukha. Like mga foundation, hindi. Ano lang, cream. Cream sa eyebrow, sa lipi, tsaka sa cheeks. Yeah, yun lang.
Dinaya ko na lahat, guys. Dinaya na natin lahat. Ayun. Blend lang. Kamay pala guys yung pinanggagamit ko kasi hindi nga kasi ako marunong mag makeup. Hindi na talaga kaya. Dinaya ko na lahat. Kalma. Kalma. Balik nga ako ngumingiti. Ayan na. Ayan na. Guys. Wait lang po. Ayan na. Ba't parang hindi nila ako hinga. Pero guys, ano tayo dito? Contour from Shiglam. Hindi ko makita. Ayun. Kita ko na. Gamit tayo yung salamin. Ayun. Ayun siya. Ayan. Very good, very good. Kasi dito pa sana yan. Kasi hindi nga ako marunong. Hindi nga ako naglalag ng mga ganyan. Okay na. Next. Okay. So yan. Simple lang tayo guys for today's. Kailangan ko na mag-lipstick. Pero kailangan ko muna burahin tong serum na nilagay ko para maganda yung pagka-blend sa lips ko nang lalagay kong lipstick. So yan guys, natanggal ko na serum, dry na siya. Ito nga po pala yung ilalagay ko from, ewan ko kung anong brand to, binili ko ng Shopee. Hindi ako mag-lipstick. Kailangan natin to. Maputla tayo, maputla. Ayun na. Okay na pa siya. Hindi po yan tapos eh. Hindi pa. Pero kung okay na siya. Ano tayong direct? Kasi maglalagay pa sana ako nito. Pero mahihirapan tayong maglagay nito. Kasi nga, hindi. Doon pa nga lang. Wala na. Kaya, hindi na tayo maglalagay nito guys. Yung sa lashes.
Kasi, hindi naman to pabunggaan, guys, ng ano. Diyan lang naman tayo sa labas. Saglit lang. Wala tayong masyadong importanteng lakad. Ano to? Hindi ako manasalman. Ay! Ang ganda ko. Ayun, di ba? Exciting, guys. Maglalagay muna ako nitong ano ba tawag dito? Basta O2, guys. Yung pang ano sa mata. Ano ba? Dito. Hindi ako, guys. Meron akong brush. Pero, mas, ano kasi ako, hindi ako marunong nun. Kaya kamay pala. Kamay yung ginagamit ko. Dinaya ko na lahat. Sige, sige, blend natin yan ng ganito yung mukha natin, oh. Kaya? Kaya yan, oh. Tingnan nyo na. Lagay na natin itong glitters. Ganyan na. Okay na ba yan sa inyo? Happy? Tapos mapapasobrahan pa tayo nito. Ng glitters, di natin nakita na maayos. Ang ganda niya. Ang ganda ko. Tsaka ini. So yun. So yun, guys. Yan na. That's the final look. Yung hindi, wala na tayong idadagdag. Wala naman kasi wala akong idadagdag. Wala na siya. Pero, ayan. Okay na siya. So yan na, guys. Yung final look na nagawa natin using the Horify filter. Okay naman siya, di ba? Wala yung filter, guys. Wala na yung filter. Yan na yung... Okay ba siya? Like, hindi kasi ako marunong mag-makeup. Masyadong maputi yung dito. Kasi hindi ko siya nalagyan ng brown. Kasi, ito yung inuuna ko. Tapos, dapat next yung etong brown or this one. Sunod yung glitter, ito. Pero, ito yung nalagay ko, tsaka nasunod ko to. Kasi nga, sige, try natin lagyan. Ngayon. Ay, parang pangit na siya. Hindi ba? Okay man. Ang ganda naman. Ayan. So, yan. Guys, ganyan ako mag-ayos. Meet ko everyday sa school. Pero hindi ako naglalagay ng dito sa mata. Ano ba tawag dyan? Nakalimutan ko. So, yan. Parang ano siya, kasi nga wala tayong eyelashes. Kaya parang empty, tsaka walang dating yung mata natin. So, yan. Yung kilay ko, hindi ko na siya na-eyes. Pero, ano lang yung gel lang yan. So, yan. Ayan na, guys. Ay, pretty. Kahit simple lang yung mga nilalagay ko sa face ko. Ganyan na siya. Maganda talaga kasi. Dati na kasing maganda. Huy, hindi. Char lang. Okay ba?